Dismayado ang mga opisyal ng Ilocos Norte dahil may mga residenteng tumatanggi sa swab test na isinasagawa ng lokal na pamahalaan. May report sa Ivy Hernando. Ngayong nasa ilalim ng modified ECQ ang Lawag City dahil sa kaso ng COVID-19. Puspusan ang pagsasagawa ng swab test ng lokal na pamahalaan. Sa press conference, ikinatuwa ng gobernador ang dami ng nagpa-test na umabot ng 583 sa loob lamang ng isang araw. 10% ng populasyon ang target na matest ayon sa health authorities na aabot ng 1,160 katao. Pero nais na makipag-ugnayan ng mga opisyal sa ibang ahensya para mas maipatupad ang health protocols sa pagsasagawa ng mass testing. Paglilinaw ng gobernador, nangyari ito matapos tumanggi ang ilang residente na sumailalim sa swab test nang mag-house to house ang mga otoridad ng 3 araw. Doc Norman said that we respect the decision of those who did not want to test. But honestly, I don't really respect that at all kasi free na nga eh, di ba? How soon should we lift the MECQ? It depends on the participation and the engagement of the community. No, pinapahirapan nyo po ang health team to gather some data. Do not blame us po if the MECQ will be extended. Hiling ng gobernador na maging considerate ang mga residente, lalo pat nakasalalay rito ang kalusugan ng marami. There's no shame in being close contact. There's no shame in being tested, di ba? In fact, swerte ka nga, you're being tested kasi alam mo na kung anong status mo. Lockdown na rin ang Lawag City Public Market dahil sa naitalang mahigit 10 kaso ng COVID-19 sa Ilocos Norte Provincial Jail. Mahigit 100 na ang tinamaan ng COVID-19. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amianan.